So good morning guys, another day, another vlog, motovlog. So ngayon we're going to Balungao for a short ride with my coworkers. So ang usapan po namin ay alas 5 nandun na po kami sa Rosales or Carmen, but alas 6 na, palis pala ako ng bahay. So fast forward na tayo para mabilis. So let's go! Touchdown!
Macdo, Carmen. Pagdating ko doon, naghihintay na si Sir Ems. Shout out Sir Ems. So, meron lang natin. So, epic fail. Dinala ko to. Pero walang memory card. Ay nako. Epic fail tayo guys, epic fail. So, malamang gagamitin cellphone at saka ito na lang. So, nihintay na lang namin yung isang kasama namin, then larga na kami. So dahil dito na ang aming isang kasama, larga na kami to Balungao. Shout out Alfred Baniklang. Dito na siya. Dito sa kasama namin ay sa vlog. Push. Sinama ko din charat yung bakot ko. Kaya. Kala ko walang OBR eh. Pa rin ako. Ha? Nananamig pa rin ako. Ako nga, giniginaw nga ako. So andito na po ang isa naming kasama na si Ezekiel. So on our way to Balungao. So, apat lang kami, no? Ang dami gustong sumama. Ang dami nagplano ng kasama. Pero apat lang. Yan, no? Yan.